style, adobo, sagata, with malunggay. So, ang gagamitin natin ay chicken. So, ito ang ating mga ingredients. Luya, bawang, sibuyas, calamansi, brown sugar, dahon ng laurel, chicken, soy sauce, cooking oil, paminta, at ang ating iodized salt. So, kailangan din natin ng dahon ng malunggay at ang ating kakang gata. So, ayan guys, ang ating mga ingredients at napakadali lang ng ating mga kailangan. So, let's start! So, ayan guys, ang una natin gagawin ay maghugas ng kamay, syempre. So, ayan, naghugas na ako ng kamay. At ang chicken natin ay kalahating kilo. So, ayan, in-slice ko na siya sa desired kong laki. So, ganyan ko siya gusto kalaki. Lalagyan natin ng toyo. At kalamansi. Mas gusto ko ang kalamansi sa adobo kaysa sa suka. Next, ang ating bawang. So, ito ay 7 na cloves. Hatiin ko lang siya kasi gagamitin ko ang kalahati mamaya pag isa ko. Next, ang ating brown sugar. Lagyan ko ng brown sugar para alam mo naman ng mga Pinoy. So, paminta. So, madami-dami akong paminta nilagay. So, ayan guys. Ito yung last nating ilalagay. Ang dahon ng laurel. So, ito, ibababad ko muna to ng 30 minutes. Babalik ko siya sa ref. Para hindi siya magka-bacteria. Unahin ko ang luya. So, lutuin mo muna natin siya ng konti. Ayan, lutuin natin siya dun sa mantika. Tapos, lalagay ko na yung pinagbabaran natin. Yun ang magiging tubig niya para mas ma-absorb pa niya yung lasa ng mga nilagay nating ingredients.
haluin natin. So, ayan, nagmamantika-mantika na siya. So, this time, ilalagay ko na ang aking kakang gata. So, ito ay 1 1/2 cup. Kakang gata. Yan yung unang tiga. So, hindi na natin isasama yung may brown. So, ayan. Hindi ko na siya tatakpan. So, ayan. Hintayin natin siyang kumulo. Pag kulo, saka ko ilalagay yung manunggal. So, ayan guys. Kumukulo na siya. At bago ko makalimutan, kasi na ako. So, wala tayong gagamitin seasoning dito maliban sa ating asin. So, next, lalagay ko na ang aking malunggay. Ayan, wait lang natin siyang mawala yung mga sabaw-sabaw. So, yan, magmamantika yan mamaya. So, wait na lang natin. So, ayan. Kita nyo. Masarap ng kanyang gata. So, wait lang natin siya. Kunti na lang. Okay din yan para luto ang ating chicken. Lalong-lalo na medyo malalaki ang ating cup. So, para hanggang ilalim, hanggang gitna ang kanyang pagkakaluto. So, lagi ko siyang hinahalo para hindi siya masunog sa ilalim. So, ayan guys. Ready na ang ating adobo sa gata with malunggay. Kung makikita nyo, yum. So, ililipat ko na siya dito. So, ayan guys, ready na ang ating adobo sa gata. Waiting na tayo. Lasahan natin. So, let's try my chicken adobo sa gata with malunggay. So, ayan. Tamang-tama. Saktong-sakto. Lunch time. It's time to taste. Ayan. Kita nyo. Lutong-luto siya. So guys, pwede nyo lagyan ng sili kung gusto nyo lagyan ng sili. Pero ako hindi ko nilagyan kasi request ng aking bunso, walang sili. So ayan. Thank you for watching and I hope you like my video. At don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi nyo updated sa aking mga new videos. Lalo-lalo na sa aking mga easy cooking tips. So yan guys, thank you for watching. See ya, bye-bye! Subscribe Strawberry Jerry!